Good morning, good evening mga kaibigan. Ayan na si Inday Ronnie. Halik kayo, samahan niyo ako dito dahil ito yung lahat yung ating mga nakukuha sa ating dumpster diving. So sobrang dami talaga mga itlog dito, oh, mga kaibigan. Ano po ito? 10, 11 dozens of eggs. Sus ko, grabe, sobrang daming itlog. Isang karton lang ganito, tinatapon na doon. So ayan, atin po yung pakita ko sa inyo bakit nila tinapon, lilinisin natin. Ayan, dahil may nakita din kayo dito mga French vanilla na mga kape. Ayan, sa mga mahilig magkape, ayan na, ito na yung para sa inyo. French vanilla, ayan, ang brand new pa sa mga kaibigan, matagal pang ma-expire. November 2022, ayan. Ito pa, original, original coffee creamer. Mga creamy coffee creamer po ito sa mga mahilig talaga magkape. Para talaga ito sa inyo, tamang-tama ito, November pa, 2022 pa ma-expire, ano? So ito naman ay meron ding mga basmati na rice, brown rice talaga. Mga tinatapon lang nila ito lahat. Ito punong-puno tayo ng itlog, punong-puno tayo ng mga gulay, mga prutas, baldi-baldi po dito. Ayan, no? Sanda makmak mga kaibigan yung mga tinatapon nila. Kaya at least atin silang na-save at talagang ating ma-share ang mga blessings na ito, ano? Ito pa, meron tayong pasta dito. Meron po tayong mga candy. So, ang mga ganito pong klase, atin lang po yung siyang i-disinfectant, ano? So, yan po mga kaibigan. Ayun, check the cold this water mga kaibigan. Check din mo na description below. Ayan. I love this cold this water because it keeps my water very cold. But anyway, ayan. So, ito lang ang katapat natin dito. Meron po tayong suka at saka ano, baking soda. Yan lang po ang katapat nito. Dahil lininisin muna natin yung ating mga gulay. Ano, yun muna ang ating uunahin. At mga prutas. Sobrang dami tayong mga prutas andito. So, ayan. I-mix lang natin siya ng baking soda. Ayan. Baking soda at itong suka. Suka talang talaga ang katapat ng mga microbio na ito. Ano? Ayan. So, maganda din itong suka dahil nakakapag-preserve din sila. Take longer po yung mga ano mo, yung mga prutas mo sa refrigerator. Ayan, naka-stay longer and fresh all the time po. Ayan, suka. Meron talaga tayong suka. Isang galon at isang sako naman, isang bag naman na baking soda, mga kaibigan. So, ayan, ang ganda-ganda po nito. Oh, ayan, maganda po yan para dito sa ating mga prutas at gulay. So, ayan, marami tayong mga ganito po. Ayan, naka-plastic po siya. Naka-container po. Ito ay yan naman ay atin lang po itong huhugasan lang kasi naka-plastic. Naka-plastic pa sila. Oh, maayos na maayos yung mga gulay natin talaga. Ayan. Mga coily flower ito ha. Mga coily flower. Kung nakikita niyo po, mabuti. Hindi talaga open. Very sealed yung bag. So, ayan. Walang sira. Pinatapon lang nila. I don't know bakit. But, yan. Ito pa. Mga kaibigan, sobrang laki ang kanilang orange. Orange nila, sobrang laki, tinatapon lang nila dahil nga yung bags is napunit. Napunit lang, yun. Napunit lang talaga, tinapon na nila agad. So yan, andito yung mga maliit na mga strawberries po, may strawberries. Yung strawberries, medyo soft po siya. So isiparate natin sa mga hard na mga ano, mga prutas. Ito o, oh, mga orange, mga kaibigan, mga tangerines, maliliit na orange. Masarap yun. Masarap po yun talaga. Ayan, oh, mayroon pa tayo ditong mga zucchini squash. Ayan, oh, zucchini squash, pululis na pululis pa. Sus ko, sobrang dami. Ayan, nakabags po ito. Yung bags nito, napunit na po. Kaya po yan tinatapon. Ayan, oh, mga orange sa sobrang laki-laki. Yung oris nila, grabe. Parang buumon, parang pumilo, oh. Grabe, oh. Sobrang laki, napaka-juicy yan. Ano yan? Florida orange. Nako, ang sarap-sarap. Yun ang pinaka-the-best na mga orange, mga kaibigan. Florida orange. Ayan. So, yun po lahat sa isang bag. Ay, wala. Meron palang ramen dito. Yung ramen, matagal pa siyang ma-expire yung ramen. Ayan, lalagyan lang natin ito ng ano, pakulo ang tubig. At saka, pwede mo itong, pag marami tayong itlog dito. So, magpakulo ka ng tubig, ayan. Tapos, pag makulo ng tubig, ilagay mo na ito. Ayan, mayroon na siyang mga seasoning din dyan. Tapos, pwede mong lagyan ng itlog, pwede mong lagyan ng malunggay. Sus ko, nako, ulam na ulam na po, mga kaibigan. Lalo-lalo na po sa mga maulan na panahon ngayon. Nako, ito talaga, maayos itong sabaw. Soup. Ayan. So, itong kamatis po, wala na siyang takip, no? Pero maayos pa, ma-beauty pa ang loob ng kamatis, oh. Sobrang beauty. As in, ito pa, oh. Peppers, ayan. I-mix natin yan ang peppers dyan. Ito pa.
Wala, ang laki-laki ng kanilang mga, ano, ang laki-laki talaga ng mga orange nila. So, wala mag, ano yung malaki? Bigyan nyo lang yun, i-mix-mix na nila natin siya. Tapos, isok-sok lang natin siya ng, siguro, mga 20 to 30 minutos sa maraming tubig. Ayan, nakasok siya sa baking soda and vinegar. Ayan, maluluto ng sinong mga microbio ang nakatira dito. Pero, hindi naman ito madumi dahil they are separate bugs. Only lahat po is mga gulay, mga prutas lang ng bag na yun na matitapon. So, wala. Hindi tayo mag-alala sa mga ganyan. Kaya lang, natutuwa po tayo dahil sa dami nito. Sus po! Grabe ang mga tinatapon dito. Sobrang sayang pag hindi natin ito naabutan doon. Ano? Kasi nga, tinatapon lang niya. Dam-dam. Oh, yung mga apples. Oh. Sus ko, kung magtanim ka pa ng apples, abutin ka pa ng mga ilang buwan. So, ayan na. Mayroon marami palang apples sa dumpster. So, ayan. Doon na tayo sa dumpster. Mangunguha. Masisave pa natin. Ayan, masisave pa natin yung mga yun. Sus, grabe mga kaibigan, ang dami talaga. Oh. Ayan, oh. Ano talaga, oh, ayos na ayos ito. So, ito din yung mga peppers. Masarap. Lahat laga, kompleto na tayo lahat dito. Anong kailangan mo sa kusina? Andito na. Aha, ano na lang, ang problema na lang is, ano na lang ba, lulutuin mo na lang. Lulutuin mo na lang pala mga kaibigan. So, ayan. Ano mga putahe mo dyan? Ako, marami tayong mga putahe dahil araw-araw tayo. Araw-araw po tayo nagluluto dito. Ayan, nagugustuhan talaga ng ating asawang Amerikano. Nagugustuhan talaga niya dahil maging masilok tayo, maging madiskarte lang. Diskarte, basta kung ano makapakinabangan, ano pang maayos pa, na pwede pa talang kain, why not? Gugura-gura na. So ayan, si Inday Running mga kaibigan, isit aside ko lang ito dito sa baba. Mm-hmm. Isit aside lang natin yan sa baba dahil ito ay lalagyan natin ito ng para sa ating strawberry. Ayan. Para sa ating strawberries naman yan. Ayan. At saka kunting suka. Hindi na natin kailangan damihan ng suka, ano? O pwede din damihan natin kasi meron pa palang ano. Pero meron palagay natin itong asparagus. So, alam nyo po, ang ganito kaganda yung strawberry o maganda po siya, ma-beauty. Walang pong problema, walang sira. Kung nakikita nyo po, wala akong nakikitang sira dito. Ayan, oh. Sobrang ma-beauty, mga kaibigan. Ayan, i-rinse muna natin bago natin ilagay dito, ano? Ma-beauty talaga ang strawberry. So, minsan kasi tinatapon nila po dahil nga hindi nabenta. Ayan, at siguro mayroon silang bagong stock na dumating. Pag may bagong stock po, hindi na po nila yan, dinidispose na po nila. Dahil, sino ba naman, bakit ba naman nila yan tinatapon ang mga ganyan? Ayan, na ano yung tubig yung mata ko, natalsikan. Ayan o, oh, tinatapon lang nila yung mga grape tomatoes. Masarap kaya ito, lalo nagisahin mo ito sa bagoong agoy. Sobrang sarap mga ebe, mayroon ka lang bagoong ulam na. Mayroon ka ng kamatis, ulam na talaga. Sus ko. Ako talaga, malaki talagang ano dito, nasasayangan talaga ako dito. Kasi nga, ito, mayroon na tayong prutas, mayroon na tayong kamatis, mayroon na tayong na asparagus. Mahal yung asparagus. Eh, sus ko. Grabe, sealed na sealed. Ayan, ka-open ko lang, sealed na sealed po yan, naka-plastic. Ayan, oh. Sus ko, grabe, ang ganda pa. Fresh. Sobrang fresh. Sus ko, mga kaibigan, oh. Kung yan ang bibilhin mo, tingnan mo ngayon, oh. Press na asparagus talaga, oh. Tinatapon lang nila yan. Oh, grabe, tinatapon lang nila. Sobrang ganda pa at saka sobrang ayos pa. Oh, bakit kaya nila yan tinatapon? Ano? So, siguro, ayan yung mga reason din. Maraming mga reasons po sila. Maraming stock. Most reason is marami silang mga stock. Ano? So, yan lang. Isok lang natin yan sa baking soda at saka matatanggal na yan ang mga pesticides din dito. Mga pesticides. Yan, nakakatulong din yung vinegar at baking soda natin. So, kaya po lagi natin yung isusok lahat ng gulay natin for cleaning. Wala kasi tayong, ano kasi ito, organic type of cleaning kasi ito. Kaya, yan po. So, ayan, meron pa tayo ditong, ito mga kaibigan, ito siya, oh, tingnan nyo, ito is cauliflower po. Yung cauliflower dito, hindi na siya buo, ano, ginachap-chap-chap-chap na yan nila, kaya ang ganyan ang itsura niya, ayan, nakasiparate na yan. So, malinis na po ito, pre-wash na po ito, meaning, hinugasan na nila, pero tayo, double check tayo, double hugasan natin ito bago natin ito lulutuin. Ayan, isa. Ayan pa mga kaibigan, oh, ito, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito nating mga cauliflower. Magandang-maganda tong cauliflower na to. Masarap na masarap yan. Sobrang-sobrang healthy po ang gulay na to.
So, ang gagawin ko lang dito, mga kaibigan, is sasabunan ko lang na, sasabunan ko lang, kasi naka, ito lang naman, oh, plastic lang naman ito eh. Naka-plastic. So, sabunan ko lang yan, tapos ilagay natin sa refrigerator, ano. So, yan lang po. So, pag gamitin mo na, saka mo na siya huhugasan. Huhugasan mo na siya. Marami kang maluluto nito. Pwede mong chop suey. O, diba? Sa mga mahilig mag-chop suey. Ayan na. Mayroon naman ko yung flowers. O, diba? Sus ko, mga kaibigan. Ayan, o. Sobrang dami. Sobrang ganda ng ating mga nakukuha dito. And malinis na po siya. Ayan. Kuili flower. Organic kuili flower. Sus ko, grabe. Mag-organic pa. Mag-organic pa ang mga yan. So, ito naman ay ating itong i... I-ano natin ito? Ang katapat nito is disinfectant lang ito, mga kaibigan. Hindi natin ito pwedeng hugasan. Hindi natin ito pwedeng ihugas doon kasi baka masisira, ano? Pero kung nakikita nyo po, ano kasi ito, papel lang kasi yung nakatabon dyan, papel. So, hindi natin pwedeng ihugasan yung katawan niya. Ano lang natin, trapuhan lang natin ng, ano siya, hand sanitizer or ano siya, wipes. Wipes, hand sanitizer po. So, yan. Mayroon po yung alcohol, kompleto Ricardo's na ko, mga kaging ang mga ano, mga microbio dyan sa labas, kung mayroon man siya. Pero alam nyo mga kaibigan, very sealed, mga tinapon nila. Kape, libre ka na ng kape. So, ito, at least $10 siguro ito. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, naka-apat ka na. So, yan na. 40 dolyaris na, o, diba? Ang laki-laki na mga kaibigan. Ang laki-laki na ang masisim mo dyan. Sus ko. Kaya yan, ang gagawin ko dito is, ganun lang po. Ayan, maayos na po yan. Ayan. Ayan yung ating hand sanitizing wipes. Oho, ayan. Sus, ang laki-laki mga kaibigan. Sayang na sayang ito pag hindi natin ito nakuha. Dahil, oh, sealed na sealed po yan. Sealed na sealed yung loob. Oh, kung makikita mo po siya sealed. Very sealed. Matagal pa po siyang ma-expire sa ilalim. Matagal pa. 2022, November. I-check natin. Ayan, walang, ano, sira. So, yan talaga, nakaswerte tayo na mga coffee meat. Grabe. Coffee meat, tinatapo nila. Oh, ayan o. Sus, jackpot tayo mga kaibigan. Jackpot tayo ng coffee meat. Jackpot. Ayan o. Coffee meat, jackpot tayo nito. Grabe, ayan o. Ang ganda-ganda ng mga kulay nila. Ayan, ang ganda-ganda ng beauty. Ayan o, ma-beauty ang mga coffee meat. Sa mga hilig magkape, ayan na. Kape na ng coffee meat. So, dito lang natin ito ilalagay sa ating likuran. Dahil mayroon pa tayong isang dambuhalang itlog. Ayan, yung mga dambuhalang itlog natin. Mayroon pa, so, sobrang dami. At ito pala, oh, tinatapo na nila ang brown rice. So, yung brown rice natin, ako, sobrang healthy. Wala naman siyang sira. Wala naman sira. So, I don't know. Ano po siya? Basmati brown rice. Wow. Ano, very healthy ito. Very healthy basmati brown rice. Ito naman, oh, tingnan nyo. Ito naman ay 2023 pa ma-expire. Matagal ma-expire ang mga, ano po. Matagal ma-expire ang mga pasta. Yan, oh, mga pasta. Matagal po. Ito pa rin ay mga candy. Ayan. Candy po siya. Ano siya ma-expire? 2022. May 2022. At ito naman, sus ko. Sabaw lang, matagal pa rin ma-expire ito mga kaibigan. No? So ayan, dinidispose na nila. So sabaw lang ang katapat nito. Painit ka lang ng tubig. Sus, nako. Ulam na. Ito, sayang. Ayan, at least atin mapakinabangan. At ito naman, dito naman tayo sa maraming mga itlog. Ano? Ayan, itlog bumaba. Ayan, itlog, sus. Ano ba ang daming itlog dito mga kaibigan? Sobrang dami. Ayan, kuha muna ako dito ng... Kuha muna tayo dito ng ano, paglalagyan. So ngayon, ang gagawin ko nito, kasi lilinisin natin. Lilinisin natin siya, ilagay po natin dito. Lalagyan natin ng baking soda, ganun pa rin. Baking soda at kunti lang. Kunti lang baking soda para masok lang yung ano... Para lang masok yung... Mga kunting, kasi yung labas kasi may mga kunting itlog na nababasag yung iba. So, yan lang ang ilagay natin. Kunti lang ang ilagay nating suka. Ayan. Yan po. So, yan po mga kaibigan. Ito po. Yan ang itsura niya. Oh, sobrang laki.
Sobrang daming itlog, tinatapon lang po nila yan. Organic po siya, cage-free. Ayan, yung sa ilalim din, marami din mga cage-free dyan. So, ito mga kaibigan. So, ang gagawin ko nito, yung box, itatapon ko na po yung box. Hindi na natin gagamitin ang box kasi nga, madumi na ata yung box, eh. Hindi natin alam. Hindi kasi natin, plastic lang kasi ito eh. Plastic lang kasi itong box mga kaibigan, kaya, ano, hindi mahugasan. So, ito, ayan. So, walang lumulutang na itlog, ano? So, yun po ang timailhan, yun po ang sign. Kapag lulutang yung itlog na andito, lulutang siya sa tubig, meaning sira yan. So far, wala pang lumulutang. So far, sus ko, ayan, o, tingnan nyo nga, kaano yan, ka-beauty yan, cage-free. Mabuting-mabuting, pwede ka na magawa ng anong mga tinapay dito, sus ko, mga kaibigan. Pwede ka na mag-baking-baking ng mga kahit anong mga tinapay. Ayan, sobrang dami na talaga. Mm-hmm. Ayan, isok lang natin ito na mga 10 minutes. 10 minutes lang natin isok, tapos wala na yan. Lilinisin na natin. Ito, oh. Mga cage-free po siya na itlog. Grabe, oh, klaseng-klaseng mga itlog, mga kaibigan. Cage-free po. So, ang ano dito... Sa isa pong karton, 12 ang laman. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 ang laman. So, yung ibang laman, mayroon siyang sira dito. O, kung nakikita nyo po yan, sira po siya, oh. Ayan, nasisira siya. Siguro sa pag... Eh, sayang yung isa, oh. Dalawa ang sira. Pero at least, mayroon pa tayong... mayroon pa tayong 10 pieces. Mayroon pa tayong 10 pieces na, ano... Na itlog dito na maayos. Ayan. So, wala pang lumulutang dito. Ayan, dyan lang natin ilagay lahat. Ayan po. Ayan. Pero itong mga tirang itlog, ilagay natin yan sa garden. Diyan ko lang muna ilagay. So yan, nakasok na po sila. Nakasok na po sila dito, mga kaibigan. Oh. Lahat po ito, puno na agad. Puno na agad. Kasi ano siya, 11 dozens of egg. Grabe. 11 dozens. Ito po, ilalagyan natin ng baking soda para sa susunod. Ayan, isook natin dito yung mga organic eggs. Marami pang organic eggs. Ayan, kailangan natin i-mix. Ito mga kaibigan, oh, tignan nyo, ito yung organic. Ito yung organic eggs. Hala, oh, grabe, ang ganda ng... Ay! Ay, nabasag na pala to, sayang, oh. Nabasag na po siya. Pero okay lang yan. Ano pa naman? Oh, large. Wow. Nako, ang ganda ng itlog na ito, mga kaibigan. Oh, mga large pa siya. Large organic eggs. Wow. Ayos na ayos talaga. So, yung mga nabasag, ilagay ko na, dalhin ko ito sa labas. Lagay ko yan sa labas para sa aking gardening. Ayan. Gardening po natin. Marami pa din akong itlog doon, oh, na nilalagay para sa gardening yung mga nabasag. Ayan, nilagay po natin doon. Naku, mahal ito pag bibilihin mo. Uy, ang organic eggs. Ayan, oh. Organic cage-free eggs. Large brown. Oho, grabe. Ang laki-laki pa ng itlog na to. Ito ay. Uh-huh, ang laki-laki ng mga egg na to. Ayan. Budget na ito pang isang taon. Pwede ka, hindi na ito. Hindi naman ito aabot na isang taon, mga kaibigan. Kasi isishare natin ito. Ayan, marami tayong mga kaibigan na magaling mag-baking-baking. Ayan, mine-mine lang sa mga may gusto. Ayan, dami tayong ig-ig-ig. Ayan, oh. Ayan, sobrang ganda po siya. Sobrang ganda yung itlog. Grabe. Mamangha ka talaga sa itlog na ito. Mamangha ka. Kasi sa sobrang dami. Susko, ang itlog doon dito, mahal din ito, lalo na pag cage-free. Ayan, cage-free eggs, organic, sus. Bumabaha talaga ang itlog dito, sus ko. Oh, ang laki-laki pa ng klaseng egg na to. Oh, wala talagang sira lahat. I mean, walang lumulutang. Kasi, press po ito eh. Press na pieces, press na press. Pagkuha namin ito, yung kanyang lalagyan, ano pa, katatapon lang talaga nila, makikita mo. Tinagyan natin ito sa ating refrigerator. Sa ating stockroom. Oh, wow, ang ganda nito. Ayan.
11 dozens of egg. Tapos ko, mga kaibigan, ayan. Ayos na. 11 dozens of eggs! Ang daming itlog! Grabe, ito pa. Hindi ko lang ito pinuno. Oh. Grabe, hindi ko lang ito pinuno ng itlog. Ito pa pala. Sus ko. Andito pa. Yung isang mabigat. Ayan. Ayan. Ayan ang ating i-rinse. So, madali lang po itong i-rinse, mga kaibigan, dahil nasok na po siya. Madali na yan. Ayan. Dito natin ilagay yung mga malalaking ganyan. So, yan. Malalaking mga orange. Sus ko, grabe yung mga orange dito. Florida orange pa naman ito. Very juicy ito, mga kaibigan. Sarap ito gagawing mga juice. At kainin mo lang ng ganyan. Sus, okay na sa all right. Okay na talaga sa all right. Oh. Sus, ang haba-haba na. Ayun na, para ng ano, turi ni David, oh. Tumataas ng tumataas, sus ko. Turi ni David na talaga yung mga nakuha natin. Sobrang dami. Dito ko ilagay yung iba. Ayan, pangalawang turi ni David ito. Oh. Sus ko. May mga gulay, may mga prutas. Basta masok siya ng 30 minutes. Perfect na perfect yan. Yung mga apples. Oh, sus ko. Kanina yung mga apples din dito. Masarap itong apples. Lalo na sa pag-juice-juice. Naku, magawa ako ng juice. Apple juice, marami ting orange juice din. Mga orange juice na maliliit, oh. Ayan, vitamins. Vitamins din ito. Vitamin C, ito ang pinakamalakas na vitamins din dahil presko-presko pa. Ayan, oh, walang halong mga ano, process. Ito talaga is natural juice. Yan. Sus, natural talaga lahat, mga kaibigan, yung ating mga kinakain dito, oh. Kasi nga, ayan, tingkita, ay, ito sira na, oh. Okay lang yan, at least may isang, ano, at least mayroon isang malagay natin sa ating composting. So, yan, lahat yan sa composting na yan, diretso. Ayan. So, ilagay natin dito sa likod. Alaka, bumabaha ng pagkain. Bumabaha ng pagkain, ayan, mayroon pa dito pala. Yung asparagus natin. Ay! Yung asparagus pa. Mabuti naman, mayroon tayong bucket pa. Ito talagang lifesaver natin, o. Oh. Yung bucket na malaki ang lifesaver ko. Kasi lahat yung mga ano, doon na mga prutas, doon pupunta, saka yung mga gulay. Ayan, oh. Ito pa, yung ating asparagus. Sus ko, mga kaibigan. Grabe, sobrang dami na. Mga blessings. Mga blessings. Super blessed tayo. Super blessed po tayo sa mga ito. Super blessed na blessed tayo. So, ito, i-rinse ko na lang siya ng ganito. Ayan. I-rinse-rinse lang natin siya ng ganyan. Ayan. Ayan lang. Dapat running water. Dapat running water talaga kasi, ayan, nagre-rinsing na tayo ng mga gulay. Ayan. Ayan, ganun lang po kadali, mga kaibigan. Hindi na marami mga kuskus balongos, ano. Simply but very surely. Surely and easy. Oh. O, diba? Ayan na, pakainin na natin si Kusina nito. Ayan. So, bumabaha. Ngayon, ayay, nahulog. Nahulog doon sa aking, ano. Bibigyan ko si Kusina ng, ano, strawberries. So, mga kaibigan, yan po lahat yung ating mga nakuha, nahuhul natin. Sobrang dami po ang ating mga nahul ngayon. Oho, sobrang dami talaga mga prutas, mga gulay, ayan, you name it. So, maraming salamat sa inyong panonood kay Inday Running. Langi lang po kayong mag-subscribe, mag-follow lagi dahil marami pa mga sorpresa na dumating sa ating pagda-dumpster diving dahil lahat po ito ay mga sorpresa. Hindi natin alam kung ano ang meron dun. Malay natin, makakuha tayo ng isang balde, isang drum na mga limpak-limpak na mga salapi, ano? Pero, ayan, malay natin. Pero ito, limpak-limpak na salami din ito. Nasisib natin araw-araw. Libo-libo din natin mga nasisib na mga pagkain. Ano? So, ayan, super blessed na blessed po tayo, mga kaibigan. So, hanggang sa susunod, I love you all. Inday Running. Walang iba, nag-iisa lang. Inday Running. Ayan, bye-bye.